Welcome to my channel! Yes, likes. How you say hi guys? Welcome to my channel! We're gonna do unboxing! Hi guys! Welcome to my channel. This is me, Bird. So, kung bago ka sa channel ko, thank you for dropping by. At kung hindi ka naman na bago, thank you sa pagbalik. So, ayan, kita nyo from the title below. Now, we're gonna do unboxing. Sabi nga ni Harvey. Yes. So, kita nyo itong dalawang box na to sa gilid ko. I have two boxes. And yung isa is yung yellow. And then the other one, itong brown. So, ayan. So, unahin na natin itong yellow. Masarap. Nakabalaglag. So actually, ang tagal ko na ng in-order ko sa kapatid ng best friend ko. Pero na-delay yung dating ng order. Kaya nauna pang dumating yung Gigon, yung in-unbox ko lang nakaraan. So, itong yellow na to, buksan natin. So, ayan. Nakita nyo. Ito yung laman niya. Meron siyang dalawang connector. Ayan, nakasama. Ayan, dalawa. Garnet. Ayan, kita nyo ba? Ayan. Parehong ganun. So, since kabubukas ko nga lang, hindi ko pa nababasa itong manual. Hindi ko alam kung saan ito pinagkakabit. Though may napanood naman din akong iba ng mga vloggers na nag-unbox nito at then nag-review. So, medyo may idea naman tayo. Or medyo may idea naman ako kung saan ito. So, actually, mali pala. Bali, tatlong connector yung kasama. So, yun nga, dalawang ganito, tapos isa nito. Ayan, kita nyo na. Ayan. So, bali tatlo. And then, ito yung V8 sound card natin. Actually, may style. Ayan. So, ganito yung itsura niya. Maliit lang siya. Very handy siya. Then, yan, may mga kung ano-anong pinipindot at pinipihit para gumanda yung boses. Charot. Ayan. Tapos, eto, merong papel. Ano ba itong papel na to? Okay. So, this paper contains, parang manual siya, tapos, nakalagay, parang yung mga cautions niya, and then, 1, 2, 3, 4, 5, 6. There are 6 parang ways kung saan mo magagamit yung V8 sound card. So, nandito sa papel na to. So, basahin nyo na lang. Ayan. So, tapos na tayo dito sa dilaw. Pagpasensya sa aso, pagka ingay-ingay ko, yun yung isang aso namin nasa labas. Si Snow, medyo tulog na siya. Ayan, tahimik. And si Harvey, tulog na siya. Hinintay ko talaga siya makatulog before ko i-unbox to. Kasi nga, kita niya naman. Gusto niya maki-unbox kanina. Ayan. So, buksan na natin itong pangalawang box. Tadaan! Ayan. Ito yung tsura niya. So, ayan ang cover. Buksan natin. Ito, ayan, yung pang, ano ba ito? Hindi ko alam ang tawag din eh. Basta ito yung nilalagay sa mic. Yung parang foam. Tapos, ito. Ayan. Hindi ko rin alam ang tawag dito. Basta, ito yung kinakabit sa mic. Sa may mic. Yan. Tapos, ito yung mic. So, gold siya and black. Tapos, connector niya. Ayan. Pang-connect. And then, manual. Tapos, eto, parang pang-lock yata siya para like sa table or something. Tama ka? Basta, titingnan natin kung paano gagamitin mamaya pag sinet up siya. Tapos, eto, another connector. Yes. Ayan. Tapos, ito yung stand niya. Ayan.
ito yung inaanuhan ng mic. Ayan. Ayan. Kita nyo? So, ayan. Nabuksan na natin siya. So, ngayon naman, so rinig nyo naman yung boses ko na wala tayong mic and wala tayong V8 sound card. So, i-set up ko naman para marinig nyo yung napakaganda kong boses. Charot, hindi. So, i-set up natin para marinig natin kung may pinagkaiba. Huwag na kayong umasa na may golden voice, ha? At hindi nararapat sa akin. Wait lang. Okay guys, ayan, na-set up ko na siya. Ito na siya. And then, ngayon, itetesting natin kung anong pagkakaiba ng boses. Wait lang, kakonect ko. Ready na ba kayo? Hello, mic test, 1, 2, 3. So guys, ito na yung pinagkaiba ng merong mic at wala. So, ayun. Gusto ba kumanta ko? Don't worry, hindi ako kakanta. Ayun, so... Teka, i-off ko na muna ulit kasi hindi ko narinig yung pinagkaiba ng voice na mayroong mic at voice na walang mic kasi wala akong headset. So, pakinggan ko muna. So, ayun guys. So, pakinggan ko muna kung ano baga ang pinagkaiba. And, yeah. So, yun yan. So, halatang may mic, ganyan. Ayusin ko muna yung setup para yung sound card para mapakinggan ko ng ayos din. And bibili muna ako ng headset kasi ang aking mga headset ay nagkandasira na. So, ayan guys. So far naman, gustuhan ko naman siya. And napakinggan ko din naman kasi yung sa ibang vloggers and yung sa ibang nagka-cover ng song, ganyan. So, maganda naman yung pinagkaiba. And huwag kayong mag-alala, hindi ako kakanta. Ito naman yung gagamit ko sa aking mga podcast. So, and guys, kung gusto niyo malaman kung saan ako bumili nito, lagay ko yung link nung kapatid ng best friend ko. So, you can go to her, ask her yun, about this microphone and the sound card pack. So, ayun guys, dito nagtatapos ang ating pag-unbox. Again, thank you for watching this video. And don't forget to click the like button and don't forget to hit the subscribe button para wala kang sa ating mga unboxing na susunod at sa ating mga online freelancing tutorials. Again, this is me, Bert, and I hope you have a great day. Bye-bye. God bless.